The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Sa ako dito, tama ko oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito, aaksyonan po ba agad natin niya oras mismo? Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mga ka-aksyon. Isang matandang lalaki sa Goa, Camarines Sur, walang awang pinagtataga ang leeg hanggang sa mapatay ito ng kanyang kapitbahay. Ang buong kwento panoorin natin sa Lambat. Pwede bang nandito na muna akong titira sa inyo? Susan! Parati ka rin pupunta sa bahay ni Mang Ruben tuwing umaalis ako! Tumigil ka nga! Kilala kita! Kung anong iniisip mo? Hindi mo naisip yung ginawa. Halos maputol na ang ulo ng matagpuan ng isang lolo habang nakabulagta sa labas ng kanilang bahay sa Sitio Sentro, Barangay Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Alas 6:15 ng umaga noong ika-8 ng Abril taong 2024. Ang insidente ay agad naman daw na naipaabot ng dating kapitan ng barangay sa kapulisan. Ayon sa hepe ng Goa PNP na si Police Major Romeo Ranara, agad silang tumungo sa lugar at doon na nakumpirma ang krimen. Ayon pa sa kanya, labis ang galit ng suspect sa biktima dahil sa kalunos-lunos na sinapit nito. May distansya ang mga kabayan sa lugar kaya't walang nakakita at posibleng makapagtuturo kung sino ang nasa likod ng pagpatay. Yun ang mga pinuntahan namin bahay kasi yun ang, kung may mga tao silang nakita na ganong oras at kung nakita nila yung victim na naglalakad at kung may kasama yun, nakapagsabi nga na ganong oras daw ng maaga, kumukuha daw ng kahoy na yung pang gato sa kanyang lulutuin. Dito na nag-umpisa kami na pag-interrogate dun sa mga may bahay. Talagang wala man umaamin. Paano sinapit ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa kanya? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Mahuli pa kaya ang suspect? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Kinilala ang biktima na si Ruben Lubete, 62 years old at tagabantay ng isang lote ng kuprahan sa lugar. Nag-iisa rin itong naninirahan sa kanyang bahay na posibleng kinuha rin ng suspect ang tsansa upang mapadali ang kanyang balak na pagpatay sa biktima. Ayon kay Police Major Ranara, agad siyang nagsagawa ng malalim na investigasyon. Una niyang ginawa ang pagkalap ng ebidensya mula sa mga kapitbahay ng biktima. Halos lahat ng mga nakatira rito
sinasabing wala silang alam sa pangyayari. Ngunit isang lalaking residente sa lugar ang nakatawag sa kanyang pansin. At nang tanungin niya ito tungkol sa insidente, ay balisa at parang may tinatago. Nakilala ito sa pangalang Alfredo Amata, 43 years old at ilang metro lang ang distansya sa crime scene kung saan ito nakatira. Sabi ko, yung pangyayari talaga, naganap yun sa oras ng alas 9, alas 10 ng umaga. Kasi iba na yung tuyo na yung yung mga dugo. Hindi may katagalan na. Ikaw lang kako idong ang nandito. Saan ka kako nag-inom? Dito sa may puno. O di kita mo ang lahat. O sino ang nakita mo na pumunta doon na nagtaga? Wala man siyang may toro. Sabi ko, kung may alam ka, isabi mo na. Wala man daw siyang alam. Sabi ko, okay, kaya lalo ba yung mga kulong? Kaya ang ko talagang suspect ko dito. Kaya umiyak siya. Sa patuloy na interogasyon ng pulisya kay Alfredo, ay napaamin rin ito sa kanyang nagawang krimen. May alam ka ba sa mga nangyari? Wala po, boss. Wala po akong alam dyan, boss. Nasaan ka nung mga oras na nangyari ang krimen? Natutulog lang po ako dyan, boss. May kinalaman ka ba sa krimen? Wala po, boss. Wala. Hindi ko po alam yan. Huling tanong, may kinalaman ka ba sa krimen na nangyari? Oo, boss. Ako yung pumatay, boss. Ba't mo pinatay? Lagi po kasi nag-aaway yung kapatid ko tapos yung asawa niya, kaya pinatay ko na. Dito na rin niya isinalaysay kung paano niya isinagawa ang krimen. Habang nakatalikod ang biktima, ay dito na niya tinaga sa leeg at katawan hanggang sa mawalan ito ng malay at humandusay ang katawan sa lupa. Matapos ang krimen, ay dali-dali siyang umuwi sa kanilang bahay na parang walang nangyari. Ano kaya ang rason kung bakit labis ang galit ni Alfredo kay Ruben? Kung kaya't gano'n na lamang kabrutal na paraan niya pinatay ito. Gamit ang itak na may habang 24 na sentimetro, walang tigil niyang pinagtataga sa leeg ito hanggang sa halos mahiwalay na ang ulo sa katawan ng biktima. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na nagawa lang daw ni Alfredo ang krimen dahil ang biktimang si Ruben ang dahilan kung bakit palaging nag-aaway ang kanyang kapatid na babae at ang kanyang bayaw. Pinagbibintangan raw kasi ng kanyang bayaw ang kanyang kapatid na babae na karelasyon ng matandang biktima at palihim na nagkikita sa bahay ng biktima. Asawa ko, alis na ako ha. O siya, hindi mo na ba hintayin itong pagkain? Ay hindi na, mamaya na lang pag-uwi ko. O sige, mag-ingat ka ha. Ikaw na muna bala din sa bahay. Sige, sige. Sige, alis na ako. Ingat. Mang Ruben? Mang Ruben? Mang Ruben, pwede ho ba ako makahingi ng mainit na tubig sa inyo? Oh, tamang-tama. Kainit ko lang. Oh, ito na. Yan, salamat po. Kung gusto mo, may tinapay pa ko dyan. Ibigay ko na lang sa'yo. Ay, naku, Mang Ruben. Okay lang po, nakakahiya ako. O sige, kunin mo na. Busog pa naman ako. Sige, maraming salamat, Mang. Mauna na po ako. Salamat po. Wala ka naman. Oh, saan ka na naman galing ate? Pwede lang pang tinapay. Kay Mang Ruben, humingi ako kanina ng mainit na tubig, tapos binigyan niya ako ng tinapay. Para papadalas na yun. Gusto mo? Huwag na, sa'yo na yan. Sige. Susan! Ano? Ano ito na mabalitaan ko ha? Parati ka rin pupag sa bahay ni Mang Ruben tuwing umaalis ako. Ano naman? Wala naman kami ginagawang masama. Tumigil ka nga! Kilala kita! Siguro may relasyon kayong dalawa ha? Kung anong iniisip mo, wala nga. Tsaka matanda na yun. Ano ba Susan? Palaya ka na lang ganyan? Palaya ka na lang pupunta kay Mang Ruben? Ha? Mang Ruben na naman. Matanda na nga yun. Wala akong pwede kung matanda na yun. Ano ba talaga? Mahal mo ba ako o hindi? Malamang, asawa kita. Pero bakit ka ganyan? Ha? Aray ko, nasasaktan ako. Kaaway daw kasi yung mag-asawa. Bakit di ako nag-aaway? Napagparasilos na niya si Bayaw doon sa matanda kasi palagi daw pumupunta doon, yung kapatid niya. Minsan naman yung matanda naman, pumupunta naman doon sa bahay nila.
Eh, kumbaga na pagsisilosan yung matanda. Magagalit yung ano niya, bayaw. Kasi alam mo yun ang punot dulo ng pinag-aawayan ng mag-asawa. Siya na nag-sentensya. Na-recover din sa suspect ang ginamit nitong itak sa pananaga. Samantala, personal kong pinuntahan ang barangay Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. At doon din namin nakausap ang kapitan ng lugar na si Arnel Quiniega. At ayon sa kanya, wala naman daw record o kinasangkutan pang ibang krimen sa kanilang barangay ang suspect o maging ang biktima. Kahit siya ay nabigla rin sa pangyayari. Ayon pa kay kapitan, minsan nga ay nakikita pa niya ang dalawa na nag-iinuman. Ano daw yung background nitong dalawa, sir? Itong suspect at biktima? Nagtatagayan man mag-amigo. Kundi may diferensya. So, suspitsado. Parang lasing ka na naman, Manong Ruben, ah. Sabi na sa'yo, hindi ako lasing. Bakit ikaw ang lasing, eh? Sabi ko na sa'yo, isang bote lang. Dinala mo doon, isang karton. Isang karton sa'yo. Pagdating natin sa bahay, magpahinga ka na. Kasi, yung alak sa tiyan niya nilalagay, hindi sa ulo. Dagdag pa ni Quiniega ay nakikitira lang ang suspect sa bahay ng kanyang kapatid na babae at hindi talaga siya residente sa lugar. Opo. Uy, Alfredo! Ate, pwede bang dito na muna ako makitira sa inyo? Siyempre naman. Huwag ka mag-alala. Tutulong din naman ako sa mga gastusin. Hayaan mo na. Tara, pasok. Salamat, ha. Ito man yan, sir. Kumbaga, peligro sa Renindo or pasaway di sa barangay ng suspect. Ay, masyang kwentalos. Ang tig lakaw-lakawan manyaman sa naman nila. Dapat minadig diyo sa ano, digyo sa patulang harong kung saan iyo ang pamangkin. Yan, nagtatrabaho mo dyan sa ano, kumplada. Minabuti rin ang aming team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico na makuha na ng payag ang suspect na nakakulong sa Goa Municipal Police Station. At dito na inamin ni Alfredo ang kanyang krimen na ginawa. Hindi rin daw niya pinagsisihan ang pagpatay sa biktima. May dagit ka sa iya? May dagit ka kay Lolo? Ano sa dagit mo sa iya? Iyon, tigsistulosa ni bayaw mo. Ano, plinano mo nang pwede dito, aning matapos na sa problema ni bayaw mo. Anong ginibo mo sa iya? Tinaga mo siya sa lilaw. Kaya ang plano mo nang gano'n sa iyo. Naharap ngayon sa kasong murder si Alfredo at nakatakdang ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Camarines Sur. Ayon sa record ng PNP, hindi itong unang beses na may nangyaring pananaga hanggang sa mamatay sa Goa, Camarines Sur. Kaya't panawagan ng otoridad sa publiko na laging habaan ng kanilang pasensya at idaan na lamang sa mabuting usapan ang problema upang hindi na umantong sa madugong pamamaraan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako si Nomer Corporal at ito ang Dampat. At yan mga kaaksyon, dahil sa maling sumbong o hinala, kamatayan ang inabot ng isang matanda. Kaya mga kaaksyon, abang kayo sa susunod na episode ng Lambat. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang batang babae sa Ginubatan, Albay, tinakot umano ng kanilang kapitbahay na gagahasain. Ito ang ora mismo nating pag-aksyon. Abangan. At magkasintahan sa Sorsogon City, hindi napatinag sa baha at itinuloy pa rin ang kanilang kasal, ang kanilang nakakakilig na kwento. Abangan. At tuloy-tuloy pa rin ang ating pamimigay ng 500 pesos para sa ating masugid na taga-subaybay. Kaya huwag kayong bibitaw, mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Marahin na aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mismo. Eto mga kaaksyon, araw mismo ng Pasko, isang katakot-takot na pangyayari ang iniwan sa mag-iina sa Ginubatan, Albay. Kwento ni Janice Napicol, ang ina ng 2 bata, alas 8 ng gabi nang biglang pumasok sa kanilang balkonahe ang lasing na lalaki na si Ronel Nolias. Dala ang itak at malaking bato, ay sumisigaw at pilit na tinatawag daw ang pangalan ng anak na babae ni Janice para daw gahasain umano ang bata. Dahil sa takot na idinulot nito sa mag-iina, kasama natin ngayon si Janice na humihingi ng tulong. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Janice. Magandang hapon din po. Opo, kumusta kayo ngayon? Ito ding mga anak ninyo after nitong insidente. Medyo okay na po, pero hindi pa rin po okay doon sa lugar namin. Kasi, medyo kampante ka na ngayon, pero doon sa lugar nyo, nandun pa rin yung takot mo. Opo, kasi doon po nag-aaral yung mga anak ko. Hindi po kami doon nauwi sa bahay. Kasi hindi po siya safe. Kasi nandun pa rin po, pagala-gala pa rin po yun si Ronel. Okay, so for the meantime, umalis muna kayo doon sa bahay ninyo? Opo, nakikitira po kami. Minsan sa pamilya, sa mama ko, minsan sa pamilya ng asawa ko. Ilang taon na ba itong anak mong babae na pinag-uusapan natin? 6 years old po. 6 years old, itong batang tinatawag nitong lalaki. Opo. Para gahasain? Opo. Okay, so nung araw ba na yon, yung oras na yon na tinatawag nitong si Ronel, yung anak mo, nasaan siya? Nandun po sa loob ng bahay. So naririnig namin. ng bata? Opo, umiyak nga din po yung anak ko. Kasi narinig niya talaga yung pangalan niya na tinatawag na siya talaga siya. Yung tinatawag. Opo. So habang nag-iingay itong suspect, lasing na lasing, tinatawag yung pangalan ng anak niyo. Opo. Oh, kumusta ngayon yung bata? Natatakot pa rin po, lalo na yung anak kong lalaki. Takot din po kasi kinakalabog niya talaga yung pintuan namin. Nung mga panahon na nag-iingay itong suspect, itong si Ronel, nasaan si Mister? Nandun po sa mama niya. Hindi ko nga po alam kung bakit siya doon pumunta. Hindi kasi siya nagpaalam. Tapos kinuha niya pala yung mga gift ng mga bata para dalhin sa bahay. Tapos napadaan siya doon sa may inuman. Tapos sinabihan siya na lasing daw po nga yan si Ronel. Tapos binigyan ng flashlight. Kaya yun po yung ginamit ni Ronel na yung flashlight yun yung ginamit niya para makapunta sa bahay namin. Kasi pinatay ko yung mga ilaw doon sa labas. Wait lang, ano yung connect? Yung mister mo, nag-inom. Makikipag-inuman sana. Tapos, nagkita sila nitong si Ronel. Hindi po. May siya. Yung dapat nakainuman niya, sinabihan siya na nakainom nga yun si Ronel. Kasi, na po talaga yun doon sa amin, sa barangay namin, na kapag nainom yun, nag-awala talaga. Okay. So, meron na talagang istorya na talagang pag nakainom itong si Ronel, nagwawala. Opo. So, that night, pumunta sa bahay ninyo, dala-dala yung flashlight na galing sa asawa mo. Hindi po. Galing po yun doon sa Barangay Tanod kasi pinapauwi siya. Kasi dapat po sana, doon po sa restaurant, sana yung Ronel magwawala. Sabi, umuwi daw po sa bahay nila para makapagpahinga na. To make the story short, bakit yung anak mo yung hinahanap nitong si Ronel? Iwan ko nga po. Kasi ang pagkaalam ko nga po doon, yung mga kapitbahay namin nagsasabi na tinatanong yung mga pangalan namin. Hindi naman sinasabi ng kapitbahay namin kasi nga, alam nga na ganun siya. Makatawagin kami kapag kagabi. Siguro ko, narinig po niya sa akin na tinatawag ko yung anak ko parati.
So, hindi naman itong Ronel at itong anak mo close sa isa't isa? Hindi naman po. So, talagang nalaman lang nitong si Ronel kung ano yung pangalan ng anak mo, kaya nung nalasing, tinatawag at gusto gahasain. Opo. Bakit sa tingin mo, nagawang sugurin yung bahay niyo yun, nitong si Ronel? Yun lang ba yung sa pagkakaalam mo na pag nalalasing ito, nagwawala? Hindi po. Yung ano po talaga niya, ang pinakaano po talaga niya is magwala doon sa kapatid ng asawa ko. Kasi pinalo po niya yung mga kalabaw, tapos pinakawalan niya. Nitong si Ronel? Opo, gamit po yung langateng. Yung dahon po nun, masakit po pag pinalo. Tapos nung nakita niya na parang walang tao doon sa bahay, kasi pinatay nga po yung ni Kuya Bird, yung yung mga ilaw nila, ang akala ng ni Ronel, kasi may flashlight siya, sabi niya, ay wala palang tao dito. Narinig nung asawa ni Kuya Bayong. Tapos, nung niya, na walang tao, doon na sa bahay, diretso, pumunta. Okay. So, nagwawala itong si Ronel. Bakit dumating sa punto na tinatawag yung pangalan ng anak mo at gustong gahasain? Ang ano po niya... Alam ba niya na yung anak mo ay 6 years old pa lang? Ewan ko po sa kanya kung alam niya, kasi nakikita naman po niya na bata pa yung anak ko. Basta ang ano po niya, tinatawag po niya yung pangalan ng asawa ko, pinapalabas po niya kasi gusto daw po niya ng patayan. Tapos nung nasigaw na po kami, tapos tinawag na po niya yung pangalan ng anak ko, tapos kami pinapalabas kasi nga po gusto daw po niyang gahasain kami. So wala naman kayong nalalaman na merong away or hindi pagkakaintindihan itong si Ronel at yung mister mo? Wala naman po, kasi umuwi yung asawa ko gabi na eh. Unang beses ba itong nangyari doon sa lugar nyo or sa pamilya ninyo? Pangalawang beses na po. Sa pamilya nyo? Opo. Sa pamilya namin, ginawa niya. Ano yung una? Yung po, nagwala din po siya, yung mga tanim po doon na saging, pinag-ano po niya ng itak. Ano din yung rason? Bakit siya nagwala doon sa inyo? Hindi nga po namin alam kung ano yung rason eh. So wala kayong nalalaman na rason? So parang ang sinasabi mo lang, tuwing nalalasing itong si Ronel, talagang palawala ito? Opo. Okay. Nai-report nyo ba itong pangyayari sa inyong barangay o sa polis? Na-report na po namin. Ang ano po kasi nun, ang sabi, may pinaano daw po yun ng kapamilya doon sa mental. Ang naman daw po, normal naman daw po yung tao na yun. Okay, so nung nai-report nyo ito sa barangay, lumalabas, base sa mga sabi-sabi ng kapamilya, na ito ay galing sa mental hospital. So, pero lumalabas sa eksaminasyon na normal naman ang pag-iisip nitong si Ronel. Opo. Okay. So, ano yung nangyari doon? Nagharap-harap na din ba kayo sa barangay? Hindi pa rin po siya humaharap kahit isang beses. So, pinatawag na sa barangay, itong si Ronel. Opo. So, mga ilang beses na bang pinatawag? Pang-apat na po. Pang-apat na beses. Ni isang beses hindi siya umarap? Hindi po. Pinipirmahan lang po niya yung sumon. So tinatanggap niya yung sumon, pinipirmahan niya, pero hindi siya naharap tuwing schedule ng paghaharap ninyo? Hindi po. Nasaan daw itong si Ronel? Ang pagkaalam ko po, nandun siya nakatira sa papa niya, doon po sa dinadaanan namin na bahay. Tapos, unauwi na po siya sa bahay niya mismo. May bahay din po kasi siya. Okay. So, sa pagkakaalam nyo ngayon, nandun na siya ngayon sa bahay na dinadaanan ninyo? Opo. So, malapit lang sa bahay ninyo? Opo. So, pagkatapos ng araw ng Pasko, nakita nyo na ba itong si Ronel? Or nung mga ilang araw na nagdaan, nakita nyo ba itong si Ronel doon sa lugar ninyo? Nakita ko po isang beses, pero yung kapatid ng asawa ko, nakita po siya kasi pinuntahan po siya sa bahay. May dala-dala pong pamalo. Sino yung may dala ng pamalo? Yun po, si Ronel. Inaabangan po siya, tapos yung anak niya. Nung nagkita kayo nitong si Ronel, ano yung may binitawan ka bang salita sa kanya? Ano yung sinabi mo sa kanya? Wala po, kasi nakita ko po siya nakatalikod na bigla. Kasi naliligo po kami doon sa gripo. Pupunta po sana siya sa bahay niya. Siguro, naunahan lang niya ako sa mata. Bilang isang nanay na nahanap ng isang lalaki, yung anak mong babae, at gustong gahasain, ano yung naramdaman mo ng mga oras na yon? Nasasaktan po, tapos natatakot. Kasi sa safety po ng mga bata. Na in case po na nakapasok po siya nung gabi na yon,
wala naman po talaga akong magagawa kasi malaking tao din po siya. Tapos ano talaga, may ano talaga siya na pwede siyang makapanakit. Yung bahay ba ninyo gawa sa light materials na anytime na talagang gustong gibain yung pinto, makakapasok? Opo, yung pintuan po namin, light materials lang po yun. Anytime po, kung gusto niya pumasok, mabubuksan po talaga yun, lalo na yung pinakalikod. Paano na nahinto or natigil yung pagwawala nitong si Ronel nung araw na yun? Nung nasigaw na po kami, parang na kami lang talaga na mga bata ang nandoon. Tapos nadinig ko may pinapalo siya. Hindi ko nga alam kung ano yung pinapalo niya. Tapos narinig ko na lang yung boses ng asawa ko na nandun na sa bahay namin. Inaano na siya, hinahabol na siya. Ayun, Kasi dumating yung mister mo, kaya natapos yung pagwawala nitong si Ronel. So ano na nangyari? Hinabol na siya, tapos? Tumakas po yun si Ronel. Tumakas po siya gamit yung flashlight. Okay, 2 linggo na yung nagdaan. So, ngayon, ano yung decision mo? Ano yung gusto mong mangyari ngayon kay Ronel? Gusto ko po sana na kung pwede, is makulong siya. Or kung ano man, kung may mental ano din siya, is matulungan siya kung ano yung karapat dapat para sa kanya. Para hindi na siya makapanakit. Kasi hindi din safe para sa amin, sa mga kapitbahay namin. Pati po sila natatakot din. Nababanggit mo na meron siyang mga kapamilya doon mismo sa lugar ninyo. Baka gusto mong manawagan sa kanila na matulungan itong si Ronel kung ano yung dapat na atensyong medikal at syempre kung ano naman yung pwedeng maitulong sa problema ninyo. Kung pwede po na ano. Ano yung mga pangalan nitong mga kapamilya ni Ronel doon sa bahay ninyo? Medyo hindi ko pa po sila masyadong Bago kayo sa lugar? Bago lang po ako doon. Yung asawa ko po talagang taga Malubago. Ano yung ginawa ng asawa mo? Paano? Siyempre nagalit. Nagalit po. Pero buti nga po hindi na sa dahas. Kasi kung nanlaban po talaga yun si Ronel, kawawa naman po yung asawa ko kasi hindi niya alam na nagwawala na yun dun sa bahay na gustong pumasok. Nalaman na lang po niya nung sinabi ko sa kanya. Tapos nakita niya yung mga naiwan na gamit doon, yung langat, yung malaking bato. Okay, so eto Janice, so ang gusto mong mangyari ngayon, kung kinakailangan makulong or maipasok sa mental hospital kung talagang merong problema sa pag-iisip. Eto muna, Janice, nasa kabilang linya ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Regional Office 5. Magandang hapon po. RD, magandang hapon. Yes, ma'am. Good afternoon. Sa lahat ng nakikinig at tanunod natin dito sa tabang oris mo, ma'am. Ma'am. Opo. RD, eto po, isang lalaki yung nagwawala nung panahon ng bago yung Pasko at yung batang minor de edad, base dito sa kwento ng nanay, ay gusto daw gahasain itong suspect. Ano po bang kaso yung maaring kaharapin itong si Ronel sa ginawa nitong pananakot sa mag-iina na sila Janice at hindi po biro, RD, yung pananakot dahil may halo po itong kagustuhan na gahasain po yung minor de edad? Ma'am, malaking kaso po yan, ma'am. Pag minor de edad ang inabuso at pinagtangkaan ng isang nasa hustong taong gulang. Yung Republic Act number 7610 ay nagpuprotekta ito sa mga bata. Ibig sabihin, ma'am, pag below 18 years yung tao, siya ay tinuturing na child or children pa rin. So, ang ginawa sa kanya ay nagkaroon ng maltreatment through psychological at yun nga, parang degrade yung pagkatao ng bata. So, magiging human being niya. So, maaari po dyan sa panong kasong ito, ma'am, na child abuse. Opo. Eto po bang child abuse, RD, ay may karampatang pagkakulong at penalidad? Opo, ma'am. Kulong po tayo ang offender din dyan, ma'am. Opo. At wala po ba itong pag napatunayan? Meron po ba itong piyansa? Opo, ma'am. Depende sa
magiging desisyon ng korte kung siya ay papayagang magpiyansa po, ma'am. Opo. RD, ano po yung pwede nating gawing tulong kasi nababanggit po nitong si Nanay Janice na sa ngayon daw po ay naandon sa kanilang lugar ito pong suspect at patuloy po na nakakakilos, nakakagalaw po doon sa lugar. Ang kinakatakot po nitong si Janice ay baka daw po ay maulit-ulit itong pangyayari. Ma'am, kailangan po natin samahan na lang yung bata sa presinto, sa nearest police station kung saan nangyari yung pang-abuso para makapag-file na po tayo ng kaso, ma'am. Okay po. Kasi syempre, na-trauma din po yung bata tuwing nakikita siguro itong lalaki at syempre pangalan mismo ng bata yung tinatawag. RD, ano po yung aasahan na proseso nitong si Nanay Janice para naman po ay matahimik na si Nanay Janice at syempre hanggang sa ngayon nakakaramdam po sila ng takot? Nanay Janice, kung nakikinig ka po, nandiyan po yung hotline ng PNP. Mangyayari pong tumawag lang po kayo o tumakbo po kayo o dumulog po kayo sa nearest police station at agad-agaran po kayong re-respondihan ng ating mga pulis. So, maliwanag po na yung ginagawa sa batang minoridad ay pang-abuso yun at pinoprotektahan nga po ng batas ang mga kabataan. So, ito po ay ating bibigyan ng karampatang pag-file ng kaso laban dyan sa suspect po, ma'am. Opo, RD, ito ay kasi sabi ni Janice ay nasa pang-4 or pang-5 na pong pagpapatawag sa suspect at hindi po naharap. Ngayon po, ang hinihintay na lang po nila ay ma-issuean sila ng certificate of file action. Once na meron na po yan, RD, madali na lang po yung pagsampa ng kaso. Ano po? Totoo po yan, ma'am, kasi ito ay itong krimen, kahit pwede na po silang dumiretso sa korte o kahit sa piskalya at sa polis. Kasi po ito, criminal act po yung ginawa, ma'am. Opo. So with or without certificate of file action, maaari na po silang dumiretso? Yes. They can go directly to the police and to the fiscal office, ma'am. Okay po. With that po, RD, maraming salamat po, ano? Dahil, opo. Okay. Ingat po, RD. Maraming salamat. Yan po si Brigadier General Andre Perez Dizon, ang director po ng PNP Regional Office 5. Narinig niyo po, Ma'am Janice. Sabi ni RD, kahit wala na yung certificate of file action, ay pwede na kayong dumirekta sa piskalya. Opo. Opo. So, huwag kang iyong mag-alala, no? Pero, sa bagay, dahil ang sabi ni Kapitan, base sa pag-uusap ninyo, na once na hindi pa humarap sa uling pagkakataon itong si Ronel, mag-i-issue na siya ng certificate of file action. Opo. Anong yung desisyon mo ngayon? Desidido ka bang magsampa ng kaso? Sabi ni RD, kailangan mo lang isama yung bata dahil gagawa yan ng statement, gagawa ng statement yung bata, no? At syempre kayo din, bilang kayo yung nanay ng batang minor, kayo din yung magre-represent at kayo din mismo yung magre-reklamo. Opo. Decidido po. Okay, so decided ka na mag-file ng kaso? Opo. Okay, huwag kang mag-alala, Janice, dahil naandito yung programa namin, si RD Dizon, na i-guide kayo para itong reklamo ninyo ay mabigyan na ng hustisya. Maraming salamat po. Kung nakikinig ngayon itong si Ronel, ano yung mensahe mo sa kanya? Direkta mo sa kanya, pangalanan mo si Ronel. Ronel, kung nakikinig ka man, sana wala nang ibang pamilya na magulo mo pa. Sana kung may ano ka man, problema ka man, huwag mo na kaming idamay. Yun lamang po. Ayan, kung may problema sa pag-iisip, may problema sa buhay, huwag mang damay ng kapwa. Especially yung ganun na gusto niyang gahasain yung minor de edad. Huwag ka mag-alala dyan, sabi nga ni RD, para makuha mo yung hustisya, kailangan natin magsampa ng kaso. Opo. Thank you. Eto naman mga ka-aksyon, samantala good news naman tayo mga ka-aksyon, isang bagong kasal sa Pilar, Sorsogon ang kinilala at kinamanghaan matapos ituloy ang kanilang reception sa kabila ng bahang hanggang bewang na dulot ng patuloy na pag-uulan nitong ika-8 ng Enero. Ang video ng kanilang reception na nag-ani ng samot-saring mga reaksyon, panoorin po natin ito.
Ayan mga ka-aksyon, hindi naging hadlang ang tubig baha para ipagpatuloy ang kanilang resepsyon. At para sa buong kwento, nasa kabilang linya ng telepono natin ngayon ang bagong kasal na sila Jocelyn at Mark Anthony Romualdo. Magandang hapon sa inyo, Jocelyn at Mark. Ayan, congratulations sa inyo. Kumusta naman ang bagong kasal? Okay lang po, ma'am. Kaso baha pa rin dito sa amin. Baha pa rin hanggang sa ngayon? Yes po, pero medyo mabago na po. Okay, pero kumusta naman yung inyong honeymoon? Okay lang po. Ay, hindi naman kayo nag-honeymoon sa may baha? Hindi naman po. Ayan, so, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano kayo umantong sa desisyon na despite na umuulan na ng malakas, andyan na yung tubig baha, ay pinagpatuloy pa rin ninyo etong inyong reception? Before po the wedding is maganda po yung panahon dito sa amin. Tapos, that 7 ng gabi, doon na po nag-umpisa yung malakas na ulan. Tapos, nung umaga, January 8, medyo pupasok yung tubig dito sa amin. Parang unti-unti na pumapasok palalim. Okay, pero sa simbahan hindi naman baha that time? Hindi po. Maulan lang po talaga siya that time. Okay. So, parang yung tubig, tumaas na lang siya nung mga bandang 11 na ng tanghali. Nung pauwi na po kami, doon na po biglang tumaas yung ng tubig, yung level ng tubig dito sa amin. Oo. Okay. Diyan ba sa lugar nyo ay talagang bahain talaga tuwing umuulan? Yes po. Pag umulan po dito ng malakas from mga 5 hours, gano'n, expected na po namin yung baha talaga dito sa lugar namin. Okay. Saan nyo ginanap yung reception ng inyong kasal? Dito po sa Puso Residence, Purok 6, Barangay Tabiguan, Pilar, Sarsagan. Okay. So, kumusta naman yung mga bisita ninyo? Kasi syempre, merong dyang ayaw na lumusong sa baha, pero nakita namin, masaya pa rin silang kumakain, nakikipagkwentuhan, habang nakalublob na yung kanilang kalahating katawan sa tubig baha. Sa totoo lang, ma'am, yung mga tao po talaga dito, sanay na talaga sila sa baha. So, parang natural na yun sa kanila. So, parang okay lang sa kanila na gano'n yung sitwasyon po. Ayun, kitang-kita nga namin sa reaksyon nila, no? Parang hindi naman sila parang hindi sila naapektuhan or hindi naman sila nababother na sila ay nakalusong sa baha or habang kumakain, yung kanilang paa ay nakalublob sa tubig baha. Parang normal na talaga, no? Yes po, kasi po sanay na po talaga sila at pag maulan po at sa isang linggo halos 2 beses pa baha, parang gano'n na po dito sa amin lagi. Oo, parang ang pinaka-importante ay makakain kami dahil gutom na. Pero masaya naman ninyong naitawid, yung selebrasyon ninyo? Yes po, masaya naman po. Tsaka yung mga ibang bisita, dito na po na-stranded sa amin ng 2 days kasi hindi na sila makauwi dahil sa lalim din ng baha. Okay, so pati yung mga bisita nyo galing sa ibang lugar, dyan na rin sa inyo na stranded? Yes po, ma'am. Dito na po natulog. Mga 2 days na po sila dito nag-stay. Wala namang nagkaroon ng alipunga sa kanila? Wala naman po kasi mga ganyang kaso dito kasi yung tao dito is normal na sa kanila yung ganitong sitwasyon. Oh, parang immune na yung mga paa nila sa mga ganyang maduduming tubig. Yes po. Siyempre, ano yung gusto mong mensahe sa mga bisita ninyo? Siyempre, kami mismo, bago yan sa amin. Siyempre, pag may okasyon, dapat hindi ganyan yung sitwasyon. Pero sabi mo nga, normal na sa kanila, sa mga bisita ninyo. So, ano yung mensahe mo sa kanila? Sa lahat po ng nag-attend ng mga bisita, thank you pa rin kami kasi despite sa baha, nag-attend pa rin dahil hindi sila, parang hindi nila kami iniwan hanggang matapos kami po. Okay, sa mga natuwa naman ng mga netizens dahil sabi nga nila, hindi naging hadlang yung tubig baha para ipagpatuloy yung kasiyahan makatapos itong nangyaring seremonyang kasal sa simbahan patpunta sa inyong reception. Sa lahat ng nagko-comment ng magaganda, thank you sa lahat ng bumabate, sa lahat ng positive-minded, thank
thank you. At sa lahat ng mga may negative na sinasabi, so ang food namin is malinis po. And wala naman pong nagkasakit. So parang ang problema lang talaga is yung level ng tubig po talaga. Yun lang yung ano namin. Okay, ang pinaka-importante yung pagkain na ipinakain nyo sa bisita ay malinis. Okay. Maayos yung pagkakaluto, yung pag-prepared. Okay, na andyan... Excited lang talaga yung tubig po. Andyan ba si Mark? Yes po. Okay, kausapin ko nga itong si Mark. Mark, magandang hapon. Ayan Mark, congratulations sa inyo ni Jocelyn, ano? Kumusta ang buhay may asawa? Okay naman po, masaya. Okay, so syempre very busy kayo from the preparation hanggang sa araw ng kasal, hanggang sa reception. Ano yung naramdaman mo nung pagdating nyo sa reception, nakita nyo yung reception area na talagang lubog na sa baha? Malungkot na masaya kasi hindi namin in-expect na magkakaroon ng malakas na ulan, tapos magkakaba din sa amin. Opo. So, ngayon, Jocelyn at Mark, tapos na yung honeymoon ninyo. Ilan ba yung anak na gusto nyong mabuo? Dalawa. Dalawa? Ano yan, kambal or babae lalaki? Sa susunod naman yung isa? Babae lalaki. Ayun. So, congratulations Mark. Meron ka bang mensahe dito sa asawa mong si Jocelyn? Hello Mark. Meron ka bang mensahe para sa asawa mong si Jocelyn? Oh, hindi na nakasalita. Uulitin ko, sabi ng pare, for better or for worse, in riches and in poorest, in good health and in sickness, till death do you part. Tama yun, Mark. Oh, Mark, wala nang reaction si Mark. Parang nakalimutan ka agad yung sinabi ng pare. Balikan ko nga si Jocelyn. Jocelyn! Mahihain itong si Mark. Pero pag kayo lang na dalawa, hindi naman siya nahihiya. Hindi naman po. Ikaw na lang, Jocelyn. Mensahe mo na lang para kay Mark Anthony. Message ko sa kanya, salamat kasi sa lahat ng nangyari that time is naging positive siya and pinulay pa rin niya yung kasiyahan. Okay. So, ano yung tawag mo sa kanya ngayon, Jocelyn? Mahal pa rin po. Mahal pa rin. So, yun ang tawagan ninyo, mahal. Mahal pa rin. Okay? Kailan ka nag-last na nag-I love you kay Mark? Ngayon lang din. Pag-gising. So kada pag-gising, nag-I love you ka kay Mark. Yes. Nagre-reply naman itong si Mark. Opo. Ayan, nakala ko hindi kasi mahihain itong si Mark. Anyway, congratulations sa muli sa inyo, Jocelyn and Mark. At sana ay magsama kayo nitong si Mark ng habang buhay. Opo, thank you po. Ayan, mabuhay sa inyong dalawang bagong kasal. At eto na mga ka-aksyon, isang regalo para sa bagong taon ang hatid sa inyo ni Congressman Saldico. Sa mga masugi na taga-subaybay, huwag na nating patagalin. Patawagan na natin ang maswerteng mananalo ngayong hapon. Nasa linya na ng telepono. Hello? Wala pa. Sige, tinatawagan mga ka-aksyon. Kung kayo ay nakatutok ngayon, nag-comment, sumunod sa aming mechanics, eto na, tinatawagan na namin. Sagutin nyo na. Hello, magandang hapon. Hello, good afternoon po. Hello, magandang hapon po. Good afternoon po. Opo, ano po yung pangalan ninyo, Nay? Rizalina Lucas po. Rizalina Lucas! Taga saan po kayo at ilang taon? Taga Malubago po, Daraga-Albay. Taga Malubago, Daraga-Albay. Ilang taon na kayo, Nay? 49 years old po. Ako 49 ko lang po nung December 30. Ay, 49 na pala kayo, Nay, pero ang boses nyo parang 22 years old. Opo. Ayaw nyo, Nay? Hindi naman po. Nay? Sa itsura ko na po 49. Sa itsura po, pero sa boses nyo lang sabi ko, Nay, 22 years old yung boses nyo. Nay, meron na po ba kayong anak, Nay? Meron na po ba kayong anak?
Meron na po, dalawa po. Dalawang anak. Si mister, ilan po ang mister nyo? Isa lang po. Isa lang. Opo, nasaan po si Mr. Nay? Nagtatrabaho po. Nagtatrabaho. Ano po yung trabaho ni mister? Construction worker po. Construction worker. Kayo po, Nay, saan po kayo nagtatrabaho? Ano po, sa barangay po. Barangay Reproductive Health po. Barangay Reproductive Health Officer. Ayan. So kayo po yung mga nagbabantay ng mga nanay or nag-guide sa mga nanay na hindi na po kayo magbuntis. Kung magbuntis man kayo, dapat ganito at ganito. Opo, Ma'am Remy. Kayo po yung nagbibigay ng mga contraceptives. Opo. Opo. Ako po yung nagbibigay ng mga pills. Yun. Nag-a-advise po ako. Kaya pala dalawa lang yung anak nyo na yan, no? Mahirap po kasi, Ma'am Remy, na mag-anak po ng marami. Mahirap po magpaaral. Opo, ang hirap ng buhay ngayon, ano, Nay? Opo, mahirap po talaga. Opo. Okay, Nay. Lagi po ba kayong nanonood sa aming live? Araw-araw po akong nanonood ng yung live. Ay, salamat po, Nanay. Di baling hindi po kayo makapaghugas ng pinggan, makapaglaban ng mga labahan. Basta nanonood po kayo sa amin, Nay. Araw-araw po nakatutok na po ako 1 o'clock po. Pati po sa YouTube. Very good. Nag-YouTube po ako. Very good kayo, Nanay. Hindi naman po kayo nag-aaway ni Mister tuwing nakatutok po kayo sa amin. Ay, hindi po. Lagi po nasa trabaho. Ayun. Sige, Nanay, dahil dyan. Dahil kayo po ay laging nagtututok sa aming programa, ngayon, Nay, tatanungin kita. Ano po ba yung masasabi nyo sa kwentong natunghayan mo ngayong hapon? Nakaka-good vibes po yung kasal kahit po kasi may bahana po. Masaya pa rin po, tuloy pa rin po yung kasal. Opo. So, tama kayo dyan, Nay. Kayo po, Nay, kumusta? Saan kayo kinasal ni Mister? Hindi pa po kami kasal eh. Ay, opo. Di bali, Nay, basta nagmamahalan po kayo ng tapat ni Mister. Darating yung panahon na kayo po... Pangarap niyo din po, Nay, na maiharap po sa altar? Opo, pangarap ko rin po talaga. Ayun. So, wag po kayo mag-alala, Nanay. Ano po, malay nyo, bukas, sa susunod na buwan or sa susunod na taon, kayo po ay ikakasal na ni Mister. Opo, salamat po. Dahil dyan, Nanay, ikaw yung maswerteng napili naming mabigyan ng 500 pesos. Maligayang bagong taon po sa inyo, Nanay, at sa inyo pong pamilya. Maraming salamat po. Ano po yung mensahe nyo para kay Congressman Saldico at sa aming pong programa? Maraming salamat po, Kong Saldico, sa New Year po na ibinigay nyo po. Maraming salamat po. Congratulations, Nanay. Huwag nyo pong ibababa yung telepono dahil kakausapin pa po kayo ng aming staff para malaman nyo po kung paano po sa inyo maipapadala ang inyo pong napanalunan na 500 pesos. Maraming salamat po, Nanay, sa muli. Maraming salamat po sa AKB. Thank you po. Ayan, mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang regalong hatid ni Congressman Saldico para sa mga masugid niyang taga-subaybay. Malay niyo, mga ka-aksyon, kayo na ang susunod naming matawagan. Kaya naman para sa mechanics, panoorin po natin ito. Maligayang bagong taon, mga ka-aksyon! Ngayong unang buwan ng taon, magpapatuloy pa rin ang kasiyahan sa aming programa. Dahil ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy na mamimigay ng 500 pesos para sa mga masugid na taga-subaybay. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanic. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Kaya't manood na at mag-abang. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos! Ayan, mga ka-aksyon, at para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, eto naman, mga ka-aksyon, panoorin din po natin ito.
Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At iyan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At hanggang sa Lunes mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa